Hello guys! Welcome sa akin channel, and for today's video ay gagawa tayo ng cheesy ube jelly salad. Kakailanganin natin guys dito ng 1 pack ng Menu Magic Instant Ube Flavor Jelly Mix. Kung sakali lang guys na ayaw nyo ng ube flavor, pwede nyo naman itong palitan guys. Meron din silang mango flavor, leche flan, buko pandan, buko strips, marami pang iba guys. Check nyo lang yung description box para po sa Shopee link. Okay, let's add 1 cup white sugar at ihalo lang natin ito na mabuti hanggang sa matunaw na yung jelly powder at ang ating asukal. Isalang na natin siya sa apoy over medium heat at huwag natin kalimutan na ihalo para even ang distribution ng ating jelly powder. Tapos ay hayaan lang natin siyang kumulo for around 2 minutes. Ang step na to guys ay optional lamang. Pwedeng haluin ang mixture for 1 minute para hindi siya masyadong mainit kapag isasalin na sa plastic cups. Pay attention lang guys dahil mabilis mag-set ang ating gelatin mixture. So dapat huwag kayong lalampas sa 1 minute. At habang tinatapos ko ang pagsalin sa ating jelly mixture, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, and please click the notification bell button para updated ka sa tuwing mag-upload ako ng bagong video. Kung hanap mo naman ay step-by-step procedure, pwede mo rin i-like at i-follow ang aking Facebook page, TastyPH. Nasa description box din po ang Facebook link. Okay, let the jelly mixture rest until firm, and habang hinihintay natin mag-set, i-ready na natin ang ating cream mixture. Gagamit ako dito ng Angel KREMDENSADA dahil bukod sa mura ay 2-in-1 na ito. Meron ka ng cream at condensed milk in 1 can. Siguraduhin nyo lang guys na chilled ang ating KREMDENSADA overnight. Kung kulang naman kayo sa oras ay pwede nyo naman ilagay sa freezer for around 2 hours. Then, we're going to beat this hanggang ma-achieve natin ang ganitong texture. At syempre dahil cheesy ube jelly salad nga ang ating ginawa guys, ay kakailanganin natin ng cheese! Ayan, chinap ko lang siya guys, and gagamitin natin to as toppings. Total nga pala guys ng nagawa ko ay 20 cups. Pero syempre kung gusto nyo ng mas marami, bawasan nyo lang yung cream mixture at saka yung gelatin na ilalagay ninyo sa bawat cups. Basta guys, huwag nyo lang kakalimutan na mag-costing para makita ninyo kung saan kayo mas kikita. At yun na nga guys ang ating cheesy ube jelly salad. Sana ay nakatulong ang video na ito kung paano magnegosyo gamit ang maliit na puhunan lang. Napakadali lang gawin at mura lang ang mga sangkap, kaya ano pang hinihintay mo? Ibenta mo na ito, baka itong hinihintay ng mga customer mo. Pwede mo rin itong handa sa Pasko at sa bagong taon. Merry Christmas and a Happy New Year mga ka-tasty! Ako ulit si Mayel, ang inyong kusinera. Happy cooking mga ka-tasty! Thank you so much for watching!